Hello sa video na to, June 13. Hello. This is the part 2 of our instructional video on the devolution of accounting function. Specifically, itong CRDJ, no? For Region 13 collection. So dito, sa video na to, magre-record tayo ng actual collections galing from actual CRR. So, let's dive in. So, yan. So, itong collection ng Lianga from August 1 to 31, sa case nyo pala, isang buwan na, no? I-post natin itong nakolekta na to sa ating CRR. So, dito, makikita natin na dalawa lang ang kanilang application ng payment dito. Principal, which is installment sale receivable, and saka AI current. So, ganito yung itsura niyan pag pinost. So, sa mas malaking kuha, ito yung screenshot niya. Pag sa posting yan ay the total collection should be posted here sa cash collecting officer as a debit. And then, yung kanyang application of payment ay nandito. Yan. 243, saka yung 124 na AI current. Yung deposit niya ay na 367.92 ay ganito siya nire-record, debit, cash in bank, savings, credit, collecting officer. So, lalabas wala siyang undeposited collection sa collection na to for the month of August. Ayan. Next na gagawin natin ay yung pagre-record natin ng LTAP Butuan. Sa main office, this is how we record this. Pero sa case ninyo, we will request na naka-detail ito kung anong project. Kasi pag hindi ito naka-detail na gano'n, tatawag sa inyo yung taga-admin office at makaka-cause pa ng delay sa work ninyo. Tatanungin ko anong breakdown. So sa case na to, we need to have a breakdown of what 10,035 consists. Pero sa case na to, tinitingnan ko dito ay isa lang siya, no? Nandito siya, oh, sa Don Inocencio Cortez. So, dito, ang ilalagay natin doon, dahil isa lang siya, ay ilalagay natin siya ng pangalan na Don Inocencio Cortez. Hindi LTAP Butuan. Yan, ganyan. Don Inocencio Cortez. So, kung ano yung laman ng CRR, yun din dapat ang laman ng APR, yun din dapat ang laman ng ng project name. So dito, since same lang sila, so ito ipopost lang natin itong mga to, which is the same din sa ating CRR, di ba? Yan, no? Yes, the same. So ito na siya, paras din kanina. Yan, ang kanyang principal, ISR, AI, current, at saka DI, no? Yan. By the way, itong column na to, which is AI prior, this is supposed to be entered in the interest receivable account, no? Kasi dapat doon ang entrada niya. So ipapabago lang namin yung sa cost DD para maayos lang yung ating posting. Kasi this has been a COA AOM. Bakit tayo nagre-record dito ng collection? No? Kumbaga, this is supposed to be a prior year adjustment of income. So, dapat hindi natin ito ini-intradahan dito. Pero, sa mga succeeding na posting, dito nyo muna i-record, kami na muna ang bahala mag-adjust. Okay? Yan. Ang others naman, I suggest, maglagay na din dito ng detail, no? Sa others, yung ganyan, kung sino yung ganyan. Maglagay na rin tayo ng details dyan kung anong klase yung others na yan, no? So, dito makapansin natin, ito ay, kasi minsan may nakita kong malaki na others, no? Ito, specifically sa clearance and certification fee. So, dito sa ano natin, nakikita natin yung dito, others, ito, yun, clearance and certification fee. So, dapat, ang clearance and certification
Hindi dapat specific do. I-check natin dito sa clearance and certification fee. Ayan. Saan ba yun? Clearance and certification fee, 613. Itong ano na to, meron dito equivalent na former code. Yan, 613. So, dito makikita natin kanina ay 61301. So, lumalabas ito yan. So, ito dapat ang magiging code natin, no? Ito dapat. Yan. Naka-formula ito kung mapansin ninyo, pero hindi dito yan, no? So, dapat yan ang magiging code natin. So, yan ang ilalagay dapat natin na code dito sa clearance and certification fee. So, kaya, saan na yun? So, baka maubos ang oras natin. Yan. So, dito dapat meron yan 01. Yan. 01. So, specific, no? Clearance and certification fee. Yung chart, yung column heading niya, chart account, lagay natin ang certification fee lang. Lagay lang natin ganon. And then, isa-summarize naman natin yung paglagay dito. Yan. Namaya, no? So, face. Yan. Certification fee. Yan nakalagay. Kasi yun ang nakalagay sa ating yan. 61301. Clearance and certification fee. So, specific yan, no? Clearance and certification fee. Specific siya. Okay? And then, next na gagawin natin ay ito kasi kailangan natin maglagay ng added ito pala wait lang yung kanina yan itong others I suggest ilagay na rin kung sino yung payee, di ba? Kung madaming entry na others, i-detail na rin natin dito para yung gumagawa ng subsidiary ledger sa main office ay kompleto na yung kanyang details. No? Kasi nakita ko dito sa ibang, sa ibang month, malalaki yung nakolekta sa others. Ito, laki So, kung ganyan yan, hindi alam kung anong klase o processing fee na kaganyan, mas maganda, ito ay nakalagay kung anong OR number, di ba? Isa lang naman yan payee, pwede yan. Maglagay na lang ng added details dito sa ano nyo, pwede nyo ilagay dito sa dulo. Yan, dito. Added details dito. Yan. Remarks, pwede nyo ilagay yan dyan para makumpleto yung detail ng report. Para yung gumagawa ng subsidiary ledger ay maging okay naman. Hindi na sila tatawag to get the complete details ng transaction na to. Ngayon, tapos na natin i-post na natin ganyan lahat yan. Next na gagawin natin ay i-convert natin into a journal entry voucher. So, ganito gawin yan. Ito yung JEV ng Journal Entry Vouchers. Kanina pinakita ko na nakalagay na dito yung si Joseph Balagulan. So dito, ilalagay lang natin yung nakolekta niya dito. So kukopyahin lang natin dito yan. Yan, kukopyahin natin. And then ipipaste natin dito. Pwede nyo din siyang i-link. Depende yan sa discarte ninyo kung anong gusto nyo gawin. Okay? And then, yung diniposito niya, ito, di ba? Dalawa. So, i-record rin natin yung diniposito niya dito sa bank na to, cash savings. So, debit pa rin yan. Of course, nag-credit ka ng collecting officer kasi para mawala na sa kanya accountability. Ayun, nandun na siya. So, next na gagawin natin, ay ipapasok na natin yung application of payment which consists of principal, income, yun, mga ganon, no? So, tingnan natin. Okay. Dito, ipapasok na natin ang installment sale receivable. Yan, naka-detail din yan. So, ito hindi mo natin na ipasok yan kasi ito na yan Tinatotal lang niya itong tatlong column na yan. So, yan. Pwede mo niyang i-paste dito. Installment sales yan. Pwede mo siyang ilagay dyan.
paste value. Pwede yung ito, paste value. Yan, paste value, ganyan. Next is AI current. Ito, meron na rin yan dito, nakalatag na rin. Ito yan, no? AI, other business income, AI. So, ito yung GL account, ito yung SL, naka-indent. Yan, so yan, i-paste value natin. So, pwede natin itong GL account ay naka-bold, yan, naka-ganyan. At saka itong mga, yan, naka-bold print siya. Yan, pwede yan. Basta ang SL, ito mga SL yan, ay naka-indent siya, no? Naka-indent. Yan. Anything na nakalagay sa GL account ay pwede natin siyang i-bold print. Yan. Kaya na mag-bold ng iba. Okay? So, yung DI ay yan. Pwede rin yan. Lagay natin sa DI. Ito ang DI. Okay. Paste value. Yan. Ano ba ba? Meron pa ba siyang, wala na sa ibang entry, yun lang. Yun lang. Meron pa siya ditong lumalabas na certification fee na, dito, pag madami na to, madami ang column nito eh. Kasi iba-ibang klase, madami yan din yan dito. Totalin mo lang, halimbawa, meron na dito, halimbawa, nag-insert ka na ng 0 to na. 0 to na, halimbawa, yan. Ang pangalan yan ay, ano 0 to yan? Yan, halimbawa, ganyan. Ganyan. So, pag-addin mo lang itong dalawa. Yung pag-addin mo lang yan. Yan. Dito, hindi naman, isa lang naman, kaya i-paste na lang natin. Isa na lang siya. Dito. Certification fee. Isa na lang yan. Ayan. Kasi tinototal lang yan. So, dapat, ang debit sa credit nito, balance. So, balance naman siya. So, dito, pag nagagawa ka ng explanation, ilalagay mo lang to recognize collection and deposit of collecting officer. Ilalagay mo yung pangalan. Joseph Balagulan for the month of, or yan, ganyan. Kung mayroon pa yung previous collection, ilagay yun na rin dito sa description. So, dito, marami pa ditong ibang items na baka hindi nyo na kailangan, kagaya nito. Yan, pwede nyo yung i-delete. Feel free to delete those rows that you don't need. Para pag nag-print kayo nitong journal entry voucher nyo, ay kasya siya. No? Kasya. Mag-swak siya doon sa isang page lang. No? So, ganun lang siya kadali. No? Ganun lang siya kadali mag-record nito. At kayang-kaya nyo i-submit ito, ang collection report na to, within 5 days after the end of the month. No? So, soft copy, magpapadala kayo sa amin ng soft copy. Ang purpose ng soft copy ay, of course, para sa consolidation. At saka, after that, pagtatapos ng isang buwan, ipapadala nyo sa amin ito, yan ganyan, i-print nyo to, may signatory to, dito sa baba. And then, itong JEV, yan. Ito, ipapadala nyo sa amin in 4 copies. 4 copies itong JEV, itong CRDJ ay isa na lang, no? Isang kopya na lang. Kasi meron naman kaming magiging reference sa soft copy na ipapadala ninyo. No? So, kayang-kayang i-beat yung 5 days after the end of the month. Kasi naka-receive na kami ng ganitong report sa mas malaking project like Dagat-Dagatan, Pasig Marikina. So, mabilis lang natin itong magagawa, guys. No? So, hopefully, this video is very informational and very helpful sa inyo. So, feel free to comment. At tumawag lang ulit. Remember na tawagan itong mga number na dapat sa mga further questions. So, this is it. Bye-bye. Hope to see your practice. Pag-practicean nyo na yung mga collections nyo ng November para ma-check natin kung tama yung gawa nyo. First week, second week, mga ganun, padala nyo sa amin and then we will comment on that through video na rin. Okay, bye-bye. Saan na yun?